Magandang umaga, guys! I'm gonna speak in English first. Okay. Yeah. In Taglish. Yung vlog natin ngayon is yung matagal na namin gustong i-vlog ni Dan. Speaking only Tagalog to my husband for 24 hours challenge. Matagal na namin ito pinag-usapan. 2 months? No, 1 month siguro. That we've been planning to do this. 1 or 2. Yeah, kaya lang wala kaming free na weekend kasi laging nandito sila Manay. Or kung wala man sila dito, wala kami dito. Nasa bakasyon kami. So, ano ba yan nangyari sa buhok ko? Can I just say, sige. Loving this jumper from Lola Ganda. Oh yeah, salamat po Lola Ganda. Thank you. It's really, really nice. I know, It's he really loves nice. it. Meron din ako, kaya lang ayaw niya ng matchy-matchy. So, hindi ko siya sinuot. So, handa ka na ba? Let's go. Okay. Wait, try ko kanina umaga, nag-prepare kami ng breakfast, sabi niya, uy, Tagalog. Taglish naman kasi talaga kami. She made me breakfast. Hindi, tea lang. Tea? Oo, siya yung gumawa ng breakfast niya. Oh, anyway, ito na. Handa na? Let's go. Sige. Alright. And you're gonna film it footy? Oo, punta kami ng footy ngayon. You're not? Okay. Sige, wait sa. Oo, sige. Mag-film ako dun. Vlog ako dun. Dadalhin ko yung camera ko. Sa footy. Cool. So, yung gagawin natin ngayon, anong gagawin natin ngayon? Explain mo. Sige, paliwanag mo anong gagawin natin ngayon. Yep, so, go get your nails done. I'll do gardening. Okay. Okay, then come back. So, papagawa lang ako ng kuko, guys, kasi it's June na. Matagal na to sa akin. And, habang wala ako, si Dan, punta sa labas, niya yung labas namin. Tapos, anong gagawin natin? Then we go afterwards, go shopping and to Bunnings. So, lalabas kami ha. Hindi lang kami dito sa bahay. Lalabas kami and magtatagalog ako for 24 hours sa'yo. Naintindihan mo ko? Yep. Sure ka? Yeah, we can do it. Okay. Alright. Sige, alis na ako guys. Para mabilis tayong matapos. Ayusin niya yung garden. Tapos, pagdating ko dito galing nails, pupunta kami sa Bunnings para bumili ng mga... Anong bibili natin sa Bunnings? Sorry? Anong bibili natin sa Bunnings? Bark. Ooh! Galing ah! Yung bark. Bark yung bibili namin sa Bunnings. Ilalagay namin dun sa labas. Okay, wait. Hanap lang ako ng... ito yung sasuotin kong jacket. Okay. And, anong gusto mong kulay ng kuko ko? Anong gusto mong kulay ng kuko ko, babe? Anong gusto mong kulay ng kuko ko? Auntie Cheryl's? No. Anong gusto mong kulay ng kuko ko? Your nails? You're gonna get your nails done. Anong kulay? What color? Green. Green gusto mo? Green. Same as that. Ooh! Gusto mo yung green? Yeah, green. Okay. Green. Sige. Tapos mahaba or maikli? All of them green. Mahaba or maikli? Nah. Oh, no, silver. Keep that one silver. Green and silver. Sige. Yeah. Tapos mahaba or maikli? Ang kuko. Mahaba or maikli? Mahaba. Mahaba? Mahaba. No. Hindi pwede mahaba, babe. Meron ako isang maikli. Mahaba or maikli? That length? Yeah. Yeah, do that length. Ito. So, maikli? Yes. Maikli? Yes. Sige, Sige. sabihin mo, maikli. Sige, masasalaga. Maikli. Papaikliin ko, guys. Where's your pockets? Walang pocket. No pockets? Wala. Sa likod meron. Dala naman ako ng bag. Where's your purse? What's up? Tapos na ako, guys. And I went for a dark color. Sobrang tagal ko na hindi naka-dark. Parang same sana ng kulay ng ng top ko. Pero medyo darker siya. Like sa madilim nga, parang siya parang pa-black na siya. Wait, may naghihintay ba sa akin? Ang busy ng parking dito. Kanina ang tagal ko naka-park kasi ang busy. Labas lang ako ha. Silent mode ako. Huwag tayong tatama. Hindi pa din sobrang maliwanag, pero yan, kita nyo ba yung nails ko? Ganyan siya. Kapag madilim, parang papunta na siyang black. It's very dark.
Yung last na dark nail ko, yung Pasko, parang dark red, parang maroon. Tapos, I remember I did like a really dark brown. As in, sobrang dark brown talaga noon pa, matagal na yun. So, this is naalala ko, ito yung pangatlong dark ko na nails. Parang na-try ko na lahat ng mga pastel nila dun. Lahat ng kulay ng mga pastel nila na-try ko na, from white, from like flat out white to iba-ibang klaseng pastel nila. Iba-ibang nude na try ko na kasi lagi ako nagpa-pastel, 'di ba? So this season, autumn at saka winter, magda-dark ako lagi. Tapos yeah. Hello! Uy! Takot naman ako sa'yo, babe. Anong kulay? Let's see. Anong kulay? I see your nails, babe. Ano, hulaan mo? Nakikita yun. You got a different colour. Hulaan mo nga. You got green. That's green. That's the same as your top. Yeah. That looks good. Looks nice. Gusto mo? Yeah, I like it. Good job. Okay. Kumain ka na? You should eat. Kumain ka na? Kumain ka? Yeah. Anong kinain mo? Yeah, we're gonna eat, my love. Let's eat. Anong kinain mo? Ay, hindi ka pa kumain? I've eaten. Kumain ka na? Anong kinain mo? I've eaten. Ano nga? I've eaten. Ano nga kinain mo? No, I don't need a haircut. Ano daw? Oh, what are you talking about? Ano kinain mo, babe? Salmon? Salmon. Ubus na. Wala na. Kumain ka din ng cake. If you're gonna eat now, I had a little slice of cake. I had some cake. Not a big slice, little slice. Salmon. Yeah. So you have that, and then because you're gonna be hungry soon. Have you ever eaten today, have you? No, wala pa. Cook you some fresh rice? Ayaw, wala. Wag. Is that enough? Tama na yun, oh. Okay. Was this from last night? Yesterday? Oo. Okay. Ang busy dun, babe. Ang daming tao. Busy? Ang daming tao. Dahil na siguro araw ng mga ina. You have to wait? Hindi naman, hindi. You didn't have to wait? Hindi. Okay. Pero busy ang kalye. I see. Busy ang kalye ba? That looks good. Babe, busy ang kalye. Dahil sa araw ng mga ina. Babe, bukas, araw ng mga ina. Looks good. Looks good, babe. Gusto mo ta? Yeah. Gusto ko na You can't tell, they colored a bit short. Mag-dark na ako, sa susunod, dark din ako sa susunod. You like it? Okay. Okay. Dark ako sa susunod din na. Dark? Yeah. Yeah. Sa susunod. Yes, it's Ano kulay? Ano color? Ano kulay sa susunod? Ano color sa zigzag? Sunod na buwan ba? Anong kulay? Yes. Sige. Gusto mo yung maikli? Gusto mo yung maikli? I like it. Yung maikli na Yeah, shape it. koko? Gusto mo yung maikli? Ano kaya kung hindi ako marunong mag-English? Ano kaya kung hindi ako marunong mag-English? Paano tayo mag-uusap? You didn't speak English too? Nag-English ako eh. Pero paano ba kapag hindi ako marunong mag-English? Paano pag hindi ako marunong mag-English, babe? Paano pag hindi ako marunong mag-English? Paano tayo mag-uusap kung hindi ako marunong mag-English? Hindi mo ko maintindihan. Like today when we're out? Kapag ako ba, hindi ako marunong mag-English. Isa lang naman siguro kailangan ko nito. I-boil ko pa. Is it gonna be enough for you for lunch? Oh, sus, ang dami na nga yan eh. Isa nga lang. Half na lang kailangan ko eh. I'll have a little bit. Are you gonna boil that? Oh, boil muna, tapos air fry. Okay, mana. Bisaya naman. Hugasan muna natin to. Paki-on ulit. I-boil ko muna yan. Ano oras tayo aalis? What time we leave? Oo. After you eat it. Ah. So eat, we'll go. How long will it take to eat? Half an hour? Matagal ba to? Half an hour? Lutuin ko ba to? How long that take? Matagal. Ano lang tayo? Alis muna tayo. Alis na lang muna tayo. 5 minutes. No. 10 minutes. Hindi. 20 minutes. Hindi, alis lang tayo nga.
Alis tayo bala. Alis na tayo. You're gonna go and come back? Kailangan ko kasi ito i-boil. You're gonna be hungry though. We're gonna be out for a bit. Ano na lang, sandwich. Hotdog? I don't want a sandwich or something. Ako! Hindi ka. A pudding? No, There? sa Bunnings. Oh, you can have a thing. Yeah. Kaya, hotdog lang. Yun, maliit. Well, you gonna eat that for dinner or something, or Kapag balik ko na. up to you. Naintindihan mo yan? If it's still gonna be half an hour, might as well wait and cook here. Baka kasi Longer than half an hour? Oo, baka. I-boil ko pa kasi ito mga 15, yeah. and then Mga 15 tapos kakain ako. hour. Ay, na-hotdog na. Do you want a hot dog? Oo. It's up to you. Sige. Okay. Kasi baka matagalan tayo masyado. Sana tinawagan kita para i-boil to, kaya lang hindi mo maintindihan. You can eat it later. Oo nga. Turn it off and we'll go. Sige, ihi lang ako, babe. Alam nyo ba, nag-tea ako kagabi, yung colon tea, kasi every other night yun, diba? And it gets me, sorry. Lagi talaga siya nangyayari, napapaano ka talaga, kahit na matagal na ako umiinom nun, matagal na kami umiinom, napapaano pa din talaga kami. So, nag-work talaga siya, guys. Kanina, sobrang tagal ko nakaalis kasi gusto ko na malabas lahat before ako umalis, kasi paano kapag dun ako, diba? So, yun. Kapag may importante kayong lakad na kailangan nyo maging maaga, may schedule, huwag kayong mag-colon tea that night before. O, diba? Hindi ko alam paano yun i-Tagalog. Wow naman talaga. Ganda naman ang sapatos mo dyan, bro. Hindi ka mawawala dyan. Gusto mo yan, babe? Sapatos mo? Gusto mo sapatos mo, babe? Gusto mo yan? Oh, good. Yeah? Uy, matchy sa mo, sa print ng, Grass mo nga. Dutag shoes, Ay, nako. Wow! Sige, be, model daw, be. Tayo naman dyan. Isang ikot naman dyan. Grass. Oh, good. Yeah. Yellow. Matches. Sige, tara. O, diba, umikot? Okay. Tapos na, Tara. Okay, tara. Ready? Sabi ko na nga, ready ako. Sige, tara. So, papunta tayo sa... We're going to Bunnings to get a sausage. Oo, sige, para sa akin kasi gutom na ako. Yun lang yung bibilihin natin, yung bark lang? And bark. Yun lang? Yeah, bark. Okay. Wala nang iba? Or something to put on the ground so weeds don't come through and looks nice. It needs to be redone. Okay. Yeah. Yun lang. Wala nang iba. Cheap, $10 flowers. Binigyan niyo ako ng flowers kahapon. Bakit mo ako binigyan ng flowers? Bakit nga? Sabihin mo sa kanila, bakit mo ako binigyan ng flowers? I got you flowers. Bakit? Because you've been a wonderful wife. You've done all my meals for me this week. I've done nothing. Ginawa ko yung breakfast, lunch, dinner. Clean the house. Of course. Great wife. Salamat, bye. Yeah. Binigyan niya ako ng flowers. Dumating siya kahapon na may dala-dala siyang flowers. Madalang lang to nagpa-flowers kasi alam niya naman na hindi ako sobrang mahilig dun. Gusto niya lang daw magpasalamat sa akin. Salamat. Salamat mga po. Yes. Pakita mo sa kanila mamaya yung flowers. $10. No, we're getting mum's flowers. Oh, we can tomorrow. May nadaanan kami flowers. Hindi sinasabi They're only niya. $10. No, sa bahay ba yung binigay mo sa akin? Pakita mo sa kanila mamaya. Yes, I know. Sige. Yes. Ano sa tingin mo sinabi ko? What? you gotta like do some description so I know. Yeah. Yung flowers, bulaklak. Flowers, bulaklak. The black? No. Flowers. Yeah, flowers. Bulaklak. Bu? Boo? Laklak. Laklak. That's flowers. Ay, sorry. Cheating. Yeah, sorry. Yeah, bulaklak. Yeah. Bulaklak. Ipakita mo sa kanila mamaya ang bulaklak. Ipakita mo sa kanila ba? Video. Video. Mamaya.
Pakita mo ha. Sige. What? So we're going to get flowers tomorrow from the florist, from the fruit and veg shop. That's where I got those ones. Tony and Mark's. Ah, yung flowers na binigay mo sa akin. Yeah. Okay. So bibili tayo ng flowers para sa mama mo. Para sa mama mo? Para sa Yeah. bukas. Mom. Okay, bukas. At saka para sa kapatid mo din. At saka sa ano mo. Asawa ng kuya mo. Sila lahat mama na. Yan yung ginawa natin last year, diba? Binigyan natin sila lahat ng bulaklak. Diba? Last year. Last year? Binigyan natin sila lahat ng bulaklak. Sila tatlo. Expensive? And Mom. Yeah. We got flowers. Mom got flowers. Tayo. You got them? Tayo. Dalawa. We did? We did? Yeah. Okay. Tayong dalawa. Binigyan natin sila Where from? tatlo. Sa fruit and veg. Tony and Mark's. Ah. Oh, tulips. Okay. Oh, diba? Di ba naalala? I can't remember. Na-vlog ko yun. Dito na kami sa loob, guys. Gusto mo yan? Kala ko ba hindi tayo bibili ng plant? Ayoko ng plant sa labas kasi hindi na may maintain. Gusto ko yung bark lang. Dito kami sa parang outdoor garden section ng Bunnings. Pahingi ako. Salamat. Mga ilan kaya, babe? Mga ilang sako? 39, sabi ni kuya. May 49 ba dito? Ito 50 liters. Pine bark. Ilang ganyan yung bibili natin? Ilang sako, babe? Ilang sako? We need some of these. Ilan? How many? Oo. A lot. Ilan nga against the Probably about 8. 8? 8 ka ganito? Dami Ganito kulay? So this is like dark. This is like a dark red. Oo nga. Ganito kulay gusto mo? And then this one here, you see what this is? Ito. This is lighter. Oo. And this is like a brown. Ano gusto mo kulay? Anong kulay gusto mo? Brown? Ayaw mo ng brown? You don't- Ito. Light? I don't know. What do you think? I'm not thinking like a light. I think it'll stand out. Mura lang naman pala. Yeah, price is good. Mm-mm. Let's try the light. Sige, light Let's try the light. Kapag nabasa, okay lang ba yung light kapag nabasa? Pag umulan ba? Ganyan, ulan. Yep. Exactly right. Tapos bibili din pala ng plant. Uy, ingat. Plants can get there. Sige. Ilan ba? Ilan? How many? Oo. 10. Oh, wow. Sige. And that might not even be enough. Okay. But it'll do for today. Thanks. Okay ka lang? Sige, tara. My hand though. Dumaan ka dun sa malaking space. Okay. Ito yung kukunin namin, guys. Hello, medyo foggy yung screen. Medyo foggy yung lens. Dito sa gilid, Diyan. Mawawala. Ay, pawala na siguro. Anong kulay? Green na lang, babe. Huh? The bigger ones. Malaki? They're like $12 and they're like $18. For an extra $6, might as well get something a bit bigger. These are more mature. Saan? Ito? What do you think? Ano These or kulay? these? Na, green. Green? Mm-mm. Look at that colour. Yeah. Huwag yan, oy. Ito. Ayaw mo? Ayaw na? Green lang?
It's up to you. Do you like those? Kasha, babe? Kasha? Oh. Madumi na daw yung shorts niya. Dito kami sa Asian Spices, guys. Kina ate. Ano? Di ko alam. Pupunta pala kami dito. Dito kami. Bili tayo ng balikbayan box. Puno yung likod, oh. Takot si Dan baka daw masagi sa plant yung yung bark. Mabigat pa naman yun. Baka mamatay na yung plant. Hindi pa nga nakatanim. Namatay na. Punta tayo kina ate Cheryl. Like a babe. Dito tayo. Asian Spices, Filipino Grocery, Philippine Products and Delicacies. Tuesday to Saturday. So, open si ate. Asan si ate? Wala. Hello! Hi! Good! Bili kami balikbayan box. Meron ka? Bili tayo Delimundo, guys. Tagal na din ako hindi nakakain ito. 2. Ano pa bang kulang ko? Uy, kapag kasi nandito na ako, hindi ko na alam kung ano yung kulang ko. Hindi ako naglista. Meron pa ba kaming ganito? Parang wala na ata. Si Dan nandun naglalaro. Naglalaro si Dan. May frame palaro si ate. Ito pa yung nabili ko, guys. Nakuha ko. Hindi ko alam na pupunta pala kami dito ngayon. Hindi kasi kami magkaintindihan ngayong araw eh. Ano pa? Uy, Dani! Okay ka lang dyan? Tapos na ako. Ano ginagawa mo? Naglalaro. Sige nga. Parang ito yung nasa arcade ah. Talo ka? Uwi na kami, guys. Sabi niya magpapatulong daw siya sa hardin. Hardin talaga. Salamat, ate. Tinuruan niya ako paano gawin yung LBC. Hindi ko alam yan eh. Kumusta naman yung laro mo doon? Kumusta yung laro mo doon kina ate? We'll send you back in the box. Cheaper than plane tickets. Yung laro ba? Doon sa kumusta? Yung laro mo? Libreng laro? Kamusta means how are you? Ang laro. I'm good. Yung laro ba? Kanina, naglaro ka, di ba? Nung nag-shopping ako, ikaw naglaro ka. Oh, the shopping was good there. Yeah, naglaro ka din. Kumusta yun? Yung laro. Yeah, Kumusta? the big buck hunt. Maganda? Free. Maganda? Yeah. Oo, libre. Gustuhan mo? Gusto mo bumalik? I need some hand things to have. Ang hirap i-hand nung ang hirap nun. Anyway, sa bahay na lang tayo mag-usap na. Yeah, we'll go home. Oo, sa bahay. Bahay, home? Home. Garden. Garden. Sige. Mag-haul ka mamaya ng mga binili natin. You can do a haul? Ikaw? Me? Oo. Nah. Ayaw mo? Naintindihan tayo dun Mag-haul tayo, guys, saglit. Nabili namin kina ate Cheryl. Konti lang naman. Hindi ko nga rin talaga na-expect na pupunta kami dun. Bumili lang ako ng sweet style spaghetti sauce kasi wala na kami. Stock lang naman yan. And then ito, banana chips. Masarap to, guys. Masarap to. Hindi siya sobrang tamis. Masarap yan. Yan yung snack ko. Healthy snack ba? And, bagoong. Meron pa naman akong bagoong kaya lang, stock. Hindi ko kasi alam kung kailan kami babalik. And then, bumili ako ng 2 Delimundo. Pang-stock din natin yan. Ang dami ko pang kailangan ubusin ng mga ulam. Sila nagbibihis kasi, dun siya sa labas. Sa hardin. Manunood kami ng puti mamaya kasama yung niya. Mama niya. And then, meron din tayong V-cut. Ang tagal ko na hindi nakakain ng mga ganito. Hindi ko na maalala kung kailan yung last time na nag-shopping kami sa Filipino shop. Ubus na yung mga yung mga chips ko. Pero, hindi naman ako kumain. Sa mga bisita. Kasi hindi na ako sobrang ma-chips ngayon, guys, which is good. Kasi nandun na din naman kami. Tapos,
just in case ba maghanap ako. Kasi may isang night na naghanap ako ng cracklings, tas wala kaming cracklings. So, bumili ako V-cup, ito, tapos 2 cracklings, tapos 2 snacky. Meron ding chippy doon, pero wala. Ayoko na ng chippy. I mean, ngayon, I don't feel like eating chippy. Tapos, bumili din ako nito, glutinous rice. Ito na yung gagamitin ko pang arroz caldo, hindi na yung regular rice. And then, meron ako nakitang pork sisig. Sabi ng friend ni ate, masarap daw to. Lagay ko lang to sa freezer, kakainin ko to one time. Binoboil ko lang yung natin, pork belly natin, yung lutuin ko. Ikaw na mag-update sa kanila kung saan tayo na. Up to the 40. Galing, galing naman yan. Sino maglalaro ngayon? We're gonna win? Sino maglalaro? Sino maglalaro? Team natin at saka? Where's your scarf? There. Ito. Chaka what? Yung team natin at saka sino ang maglalaro? Crows are Chaka. Crows are Chaka. Gotcha. Uy, hindi ko sinabi yun na ikaw nagsabi nun. Yun yung maglalaro, guys. Ano siya, showdown siya kasi puro taga Adelaide na team yung maglalaro. So, yung Crows at saka yung Port Adelaide. Port Adelaide ang team namin. Alam mo, may nasasabi ka ba sa mga mga subscribers ko? Your subscribers? Ano masasabi mo? 585,000. No, ano masasabi mo sa kanila? Wala kang message sa kanila, mensahe. Message to subscribers? Go Port. Go Port. Go Port! That's the only message. And happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Late na to, babe. Meron pa ding flowers si ate. Meron pa ding flowers, babe. $10 lang. $10. Mura lang. Bargain. Okay, sabihin mo sa kanila na mamaya na ulit. Sa footy na tayo magkikita ulit. Sabihin mo sa kanila. Mamaya na ulit sa footy. How many minutes to the football? Kita-kits mamaya, guys. Dito na kami, guys. Sa taas kami kasi may cover. Dun sa baba, wala kasi. Baka umulan. Umulan na kanina. Okay ka lang? You got a toilet first, babe. Dito. Malapit din sa toilet dito. Ano in-order mo, babe? Ano to, babe? Ano to? Ano to, babe? You want a fork? Ayaw na. Wag na. Ano to? AB. AB daw, guys. Meron siyang chips, beef, chicken. Yeah, beef, chicken. Garlic sauce. Yan. Sarap? Sarap? Good. Anong oras magsisimula ang laro? Anong oras? Anong oras magsisimula ang laro? Uy. Tikman natin tong pa-AB niya, be. Sarap. Kumusta ang laro, babe? We lost. Talo na naman kami, mga kaibigan. Uwi na kami, guys. Mag-bake pa ako ng banana bread. Madali lang naman yan, pero yeah, kailangan pa kasi hintayin, 1 oras. So, yeah, maya na ulit. Ano masasabi mo? Anong nararamdaman mo ngayon? Doesn't matter. Life is good. Noon, naapektuhan talaga siya kapag natatalo. Ngayon, hindi na masyado. Maganda nga na hindi na siya masyado naapektuhan. Sabi niya, parang ang dami daw nangyayari na maganda sa buhay niya ngayon na parang yung footy. Pag natalo yung team niya, parang wala na siyang, hindi na. Parang maganda kapag nanalo. Like, magiging masaya siya kapag nanalo. Pero kapag natalo, hindi na siya kasing apektado gaya noon ba. Okay lang sa kanya. Life is good. Bahay na kami, guys. Tutulungan niya daw ako sa banana bread. Tulungan mo ako? Banana bread? We'll Sige bring na. this next week for the kids. Ilan i-bake natin? Isa, dalawa? No. Isa, dalawa? We'll do one and we'll see what left over. We can always do a second one. Baking soda. Baking soda. We have baking soda? Where? Yung nasa Wala tayong baking soda? Mayroon na. Nasa orange? Wala. Wala dito sa mga mali. Wala. Buti na lang may open! My goodness. Nung oras na
Lapit na mag-11, guys. Tara, bili tayo. Hindi na ako nakapag-vlog, guys. Nalagay na namin yung banana bread sa oven. Kasi ano na, late na. Ay, nako. Yeah. So, minalali ko yung pag-mix ng ingredients, tapos nilagay ko dyan. Skincare lang ako habang hinihintay natin. Lagay sa oven for 50 minutes kasi sabi mga 1 hour daw. Lagay ko muna 50 minutes, tapos i-check ko. So, yeah. Timer ko, 48 minutes pa kulang. And it's now 11:14 na ng gabi. Anyway, uy guys, i-close ko na tong vlog. Uy, Dani, isara na natin ang video natin ngayon. Good night, everyone. Salamat, guys. Good night. Gusto mo magpasalamat sa kanila sa panonood? Salamat. Let us know kung ano pa yung gusto nyong gawin namin. Sa yung mga 24 hours na challenge, gusto ko sana gawin yung letting the person in front of me decide what I eat. Yung parang i-order mo. Kaya lang naka-diet kami. Hindi na kami nag-aano eh. Ako lang. Ako lang. Hindi sasali si Dan. Anyway, hindi ko alam. Let us know. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Bye guys. Good night. Good night, my love. Good night. Good night, guys. Bye. Mwah.